Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Computer 4 is still. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Anong VIP? Asumblian? May dagat ko na yun. Ayan, hindi ka sa ano mo. Ako, may size carpet. Diyan mo daw. Parehas mo daw. Ano sinisisi mo, Drain? Gulay, ano, sa kuya, ano. Parehas mo daw. Ano ko dapat buwan mo kung bagus baby? Bugtong. Pagdali. Computer 4 is still. Manalo, itong snake ko nito, nagduming dito. Yung Blake, ano, pag sasumbihan mo, pag nakagan ka, maramas nilagan mo.
Kailangan sa ano, Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. ah, sa Milod rin. May dua baga. So, let's kill actually. Ito nang jackpot. Okay na ako. Pagto ng my Facebook. Oh! Visit na namin. Bye! Di ba kayo nag-working? Ako kung magiging base. Are you sure, friend? Wala. Ayun. Kinahay ka dito. Tama. Lang. Ayun, right, isa na ang hali ko. Okay lang. Bakit? Okay. Ipa. Ano dapat mo po sa may Granada? Focus bomb. Or hindi ko ba? Kanina niya ang wala na ito. Sige na. Complete ko na. Yan sa pulot ba? Ano ba kung Granada? Ano? Ang ganda daw yung buwan ba? Gaaren. Yun ang bismillah kayo sa ano, first lab. Magpumunta daan sa amin yung mga dito. Ikaw ka na?
Bang! Luskin! Niyong, bukas na niyong. Ako din ang nalagang magkamo. Sa shop. Yan ay test. Aba. Ganda. Dahil mo napag-aram kung dahil mo naman ang study. At bako man ako magagamit. Ikaw ka man sa dire. Siyempre. Nada, likawin mo sa ano. Ilang doon. Kasi ko man nagagamit ko. Para tigil. Gano'n na lang sa doon. Ano ba? Piling sa nakaan. Burang pa ng buhay ko. Bawal pala duman ko yan. Ano na? Hindi man akong joke. Ano kayo eh? Ayun na. Maputi na. Sisita ang naglari. Ito ang isip ko naghiling kayo. Ibang May maganda rin na ganyan sa linggo lang. Ay, alam mo naman sa may pambili. ate, ang tika. Makabakal ka. May mabakal ka. Tika ako pa. Wala kayo nun eh. Ay, yun lang siya. Ano yung sinasabi? Na. Ano itong buhay? Gusto ka dito ang pamahawan. Ano daw yung trade? Dapat kawalan din mo. Ito sa mula. Ganyan, fourth part lang na ako. Bili mo na sa papa. Nag-isa ka muna. Nag-ano ka muna, baka kami nag-isa. Yan. Hindi Iba iba mo. Nako, ito. Napaka. Yun ito sa second day. Hindi, second sa Kuya Diyos, elementary. Sa Manila. Sa Manila. Anong pangalan na ito? Nakasunod sila. Sa anong pangalan? Tanda. Sabi mo wala kang friend. Ay, sa Facebook, siyempre, sa mga klase kan dati. Mga kaklase ko dati sa Manila, mga friend ko. Ano, wala ka ng friend. Anong muna sinda? Hindi. Wala. Wala siya, nakaklase siya. Kay Ako, Joseph. ano, Osir. Ito mo. Kamay lang. Guide school, ano din. Nagtatawag mo? dahil ko magtipag-isip pa. No? Pero rin. Hindi ka pirakas mo rin. Ayun nun sa na dyan. Dyan, pag nahulog ka dyan, anong mamamati mo? Wala. Pero may parel duman. May Tira. ano dyan, may ano ba daw, ano din? Ulunan kayo dyan. Maulo. Naman tanong ko, madali yung mga ng polisin. Kung di ba ako ito, magkagana, tutungod ka. Oo. Lumog daw may drama ka. May drama ka. May boy scout ka mo. So, nang Okay. Side. Sa Nag-intra pa sa Boy Scout. Cub scout ka lang kami. Pero may ikaw, naka-intra Dahil ka ko na. nag-i-intra sa Arga. Nata, nasa araw mo. Amo po man. Nagdadayan sa
sa grades. Ano mo? Wala naman na Boy Scout degree sa ano, high school. Pati kang grade 1, kinder hanggang grade 6, dahil man ako nag-intro. Mata pag elementary hindi ka nag-itra. Dahil mo paano ko. Panduwa lang akong beses, Ah, inot kang kinder. Tapos nag-tourman kami ka ito sa Dalaga, wildlife. Subagay ito. Paduwa ka na. kaya dahil man ako nag-intro sa Boy Scout, may mga ano, outing, mga araw ng camping. Dahil ako nag-intro sa mga araw. Ang ayun, dahil mga Previous kapag version. ayun na lugar. Ang parang kaya di ko ito sa mag-chopstick ko. Huwag ako magamit yung chopstick. Dahil. Isa yung chopstick. Iba, alat, ang kamara din. Iya. Ay, naku, pili. $1. Have a nice day. Maaro ka. Isda ko. Aray, liit. Apat. Aray, Joseph. Aray, sana liit. Jay, kakamot-kamot ko istos niyo. Ano ba mga Ano? mong intrahan? Boy Scout, buda. Boy Scout. Buda. Gabos na ano, parayo sa ano, sa lugar mi. Pero huli, magrabas. Ereban ng pamilya. Oo. Pwede. Tapos huli pa. Pinaka gusto magbugay. Makaluman sa ibang bansa. Pagdakula. Anong pinakabok mo? Boy Scout. Buda. Boy Scout sana. Mag naman sa ano, harayo. Magayon, mag-ano duman. Nag-aaral. Maduruman Tas sa sa may halas, may training. Duman, kang yaman ako duman. Sa eskwelahan mi, kang elementary. Kalaban ko ang mga Boy Scout. Oh my goodness. Pighaharangan kami. Mata. Siyempre, bawal na magluwas. Ako tiga ano ko, tangani makaluwas ako. Di ka Tikipirit ko. nakatula ako. Bako man. Tudo man. Ito mga Boy Scout. Magayon ko Joseph, mag-Boy Scout. Doon naman na Boy Scout sa high school. Mag-Boy Scout ka. Baka Mabalik ka naman, sa Boy Scout. future, mag-time travel ka. Worst ang eskwelahan. Worst ang eskwelahan. Mata. Siyempre, araw mo na ito. Na-experience mo na, kaya araw mo nang ibig sabihin ko. Na-experience ko na. Oo. Dahil kalaban, Bako, ay ko niyo. Dakol na nagbo-volley. bako man. Niyo. Dahil mo na nagbubulis ako. Ako dahil. Ayun niyo. Nagigibo ka mga kaklase ko. Nagpapalibre sa kuya. Ah, Ito ang dahil mo. pinakabo. Dali. Ito na kayo mga kuya. Ako dahil ko man na-experience. Sa dahil man nga na akong friend. Sa Manila. Sa Manila, igwa. Ano mga pangalan? Best friend mo. Dahil na pwede magbanggit. Me. Private ako. Wala ako ba ko? Sabi yung una, for secret only. Daniel. Si Daniel sa Bible, so inulog sa ano,
Tapos, dahil man kinaon kang kang tiger. Nagpapangadya pa no si Daniel. Ilan mo si Daniel sa Bible. Bible, banal si Daniel. Si Daniel. Mabuot pa no siya nagpangadya. Yan. Bako si Daniel Padilla. Nagpangadyan, kaya di man siya kinakan. Naging mabuot sa'yo sa mga mabuot pa no si Daniel. Mabuot pa lang sa mo, sa best friend mo. Ha? Mabuuton. Pero ito na business ko, nagmumuda. Mabuuton na din. Mm. Like, super nabuot, makakaabot sa impyerno. Ano Mm. Ano naman? Ang parental guidance. Tara, may babae. Ina. Tara, kinugos. Natin, natukan na. Ay, man. Oh, tugos nila. Sasakutan. Una sa nag-drop kick ko. Nag-drop kick kan. Hindi man na nakapag-date. Para inubusan na sa mga yaon dyan. Tapos naghali na. Dapat siya nakapag-go. Si Drake si KSI na na Tabatchoy. Si ano si pero mahal. Pare nun eh. Oo. Si Hurricane, super cool eh. Si inabisalo mo bagay ni. Kasi ano? May tumduman sa football. Oh, mali. Yan no. Say idol. Sain. May wala. Wara. Ay, iba ako. Juice. Ikaw? God. Ito sabi mo, wala kang idol. Oliban sa Diyos. Oh. Pero, si Kuya Joseph, ang titaaro mo sa ako wala. Wara na. Ata. Dahil paano nagagana? So, Mga tiga-arod ko. sa kuya, Dahil man. Date. buhay ko lang, nagagana nga ni kay kuya, Ha? Kuya Vincent. Ano? Ilaruan ko ng gadkano. So, abot ko kayo to. So, may shot. Pero may shoot ko niyo. Inaruan ko ka sabi ko, araw-araw. Siyempre, sumablak siya. Naon dyan. Ako, bakit siya? Kasi, anong tigbabakan mo sa eskwelahan? Ako ito burger. Friendly ka? Ano? Friendly ka? Nata. Dahil inapot ko nga sana. Oo. Friendly ka? Iyo, nata. Wara. Okay. Inapot ko man sana. Ika. Bako. Ikaw wala kang friend. Kung friendly ka, may friend ka, syempre, friendly ka nga ni. Nag-drop kick ka niyo. Yan, nag-drop kick ka doon. Signature move niya. Sa drop kick. Tapos nag-kick pa siya. Alat. Ako mga makaulang ka din. Dahil niya natamaan. Yan o. So, Batista ba mo? Kain. Ako na. Anong sabon? Perang powder, mama.
Balik na Nag-duplicate ka ng 3 yun mo. Dre, ma. Shopping ka na. Wait Ito ka lang, pe. Asya mo mo, pe. Yung ano, pe, yung ano talaga, trupon. Siya mo. Sabi. Parehas yung makainin. Dre, alam ko ba? Kasi tigid Dre, manadublan to eh. Tigi ka GPU. Award shot. Hindi ka na ang dito ko ng mga kutuwa. Hindi ka na. Hindi ka na dyan. Ay. Walang ka. Wala ka di kita kanyo. Like ba lang ka? Ginagaw. Oh, you? Lagi ba ako? Yung ano, pinadil ka niya. Tapos nainig ko. Hindi ka na. Tapos makapala ko. So, lubos kayo. Iwan ka to kasi mo. Kung ka nang babawas sa kuya. Stress lang.
Boss! Buwan na sa pasya! Ayaw ko pa tayo. Ika, buwan ini. Wala. Itong. Sabi natin, balikan ko na natin kung naroon. Ayaw ko kasi sa Piros. Kira na ito so, pinatira pa niya sa akin. Kinambalak ko. Thanks na ako. Ayaw ka rin ako, ala. Yeah. Mag-andi ko, gusto na nini. Pero may ano ko chika ko ano. Okay, ni kaso. Chika mo. Broken. Nakabayo mo. Ayun yung pala nung Nakan mo ba pira mo? Ay. Pangalan. Yung kasuwan ba? Yung wala ka. Nakarapin mo. Nakakalyan mo. No. Yabi na. Yaw pa yung sabi ng chika ko. Beep. Tawa, balik ang stick ko.
Galit na soft drink sa ano, love car. Mga nakag-bleach. Nakamiss ko lang, pwede na i-rate. Naman! Ba? Tama na nga. Hindi lang rate eh. Ano? Mga titi. Ito na nga, use. Teka po, Galing na! Galing na kayo. Sabi na. Sabi lang. Hindi mo dyan palupit na kayo. Hindi mo dyan ka na no? Is ka nakatangay na ba? Kalua? Okay, nakatutok. Ito ako makaligay. Sniper. Oh. Iba-ibang karakter. Uy, ano na yan? Uy, hindi nga doon yan. Krista. Nakano yan, ano? Illuminate. Ako yan, yan mo po. You know? Is. Click. Sige na sila. Roland ka. Saan nindong? Kalaban nindong man ang mga Bago ka, dito. Bago ka, ay, sabi na dito. Pera ka ba? Easy. Bili nga ako iwan sa kubuhan pa mo. Tapos ba? Eh, sorry. Mo kayo oras. Sorry. Bo, lahat sabi. Bo. Wala ako. Bo. Ako, wag ka masarap. Ayun, mali, tignan kita. Pira. Ha? Singkon to. muko padre. Ako, ano nga yun ito? Tumigaon, tapos masamot, tapos mongkot, tapos mongkot. Marinig ka ano, ay masamot. Kung tala ko sa tabag-linig, night na tumigaan, huwag ka muna hindi mo. Ako. Ako maugas. Ako maugas. Ha? Doble kaya ano? Ako maugas ka na. Wala na, Bok. Bok, tangkamot ako. Harap. Pabalikin ako ni Kisinili. I-watch ko. Ano lang mo?
Marami na din. Ano ba ako? Magkaabang. Dili magkakot na gabang ko. Hindi. Nagtitindag kami kapot na dito. Kawawa na ko. Dito ko naman. Mura ko nito mga bayab. Ako rin mga friends. Mabay. Hindi na mo din. Yung pagkawit mo ito kakanta din kay ano, Dinley? Baka ako nito din. Wala na naman na. Mga sinak, para kamo dati pagsiwala ng buwa. Nawala ito. Baka mawala kayaman sa ako. Dati lang. Parehas kita doon, no? Oh, pag nawala yan. Pati yung sinima sila ako. May nalakan? Oo, sabi niya. Nawala niya, di. Nalak si mama niya. Gabaon! Natatirang ka mo. Ayaw ko na kaswa. Ah, martilyo na kayo. Oh, sanay ko sa charity. Oh! Eh. Magaw. Anak ako doon. Dahil, ang anak ko rin. Siyang. Ibo sila dito. Hindi na, wasibon. Ano? Sige. Lugar ito. Ano mo ba ito? Dari. Hindi ako matik na tao. Hindi. Bro, take ko. Teka lang. Hindi siya minayos ko si Jay. Hindi na mo pa. Tika tao. Parabit na doon. Last mo. Tatapos mo. Tanda ko din nakalaaw. Hindi pa niya ko ako. Ano yun? Export ko yun eh. Hindi, pumicture ko. Hindi pa niya ako nakapinda. Barupad na yung nakapag. Pero di mo pwede. Ako, siya ako sa labo. Gusto lang ako, gusto rin. Doon, may palakpak ako. Patok na. Anak na. Tay! Hindi mo ako pagkakara din. Uy, Nan, magkakaroon sa may kalutaw. Baka may ano ka. Uy, internet, ako may space. Uy, ako nakalit eh. Gawin ka nandito na. Kuha ka na ako. Hindi ka na, may rally na. Lero. Paano na lamang? Yeah! Jump! Pag-jump ka! Kapo ka! Matagal yan kung hindi, wait it lang. Pero kung hindi na, wala ka din. Bye-bye! Cheers! Yun, ito, sabi mo ito, ano? Yan dyan, mag-aasyawan sa room. Ikaw para na na. Uy, palitan mo ko din yung pangiton. Ako lang. Uy, naman, basta. Ay, pangwad. Matanong ko. Ay, pa! Mga pinatipid nila. Pairek? Kapag di pa yan. Ang ba yun eh? Ay, na nga yun.
No, no. Serious. Ano lang kita, Jake? Ikaw mag-ibola. Gamit sa kusuan na po ba ko ako? Pwede pang school lang ka din. Ano, ay, yan, may kasi. Jack, project ka na. Kapataw, sige. Say, may account ka. Iba ko na sa nakatan. Acquired sa kuya. Wow! Bilo ka makatulong chitak sa kuya. Computer 4 Acquired. connected. Computer 4 has previous version. Ako sa pulo. Ila! Kapito ko sa kuya, yung sa ano ba ito? Ako sa pulo sa ko. Ano? Acquired. Serious mo. Serious mo. Acquired Jake, acquired 21. Sa ko, ipatay ko ng video. Acquired 51 ano baby. Sampal na baby, natin ko ako para days. Yung kami. Kasi sa iba-ibang account. Kapag ulang Pwede ko baby. kaya trade niya. Ano? Trade. Sa bridge of love, ito yun. Galit ako sa mga. Natao. It's okay. Ay, kumayo ka. Mali. Sa tapos nakakad mo, iya lang password. Iyo. Panalo ka sa video. Pagka ito mga password daw, send mo naman sa computer. Ano ko nila ko? Yes, sa kuko. Parang chito ko. Ako na ba? Hindi ko yan ano. Wow. Kaya nga, ikaw masugwa ka. Wow. Lahat na ko, pipasas na. Ako pinapasugwa. Hindi na, diba? Ako na magi ko. Kaya. Pixel, Onyx. Sige na. Putay na. Hey, sana ka na, Sage. Ito. Bye, kasi na ako. Well, 555. Black. Kapalit ako stay fair. Dako nung kayo di kang firma ni si Chico, Jay. VIP. Except sa video. Tapos pasubli, anong ah ready. Yang account. Ha? Number. Nagdulag-dulag ka layo. Number di kang pangalan na sarap na ko. Bebe, ano ba rin? Tapos ano? Yan na apps. VIP. Ano ba? Pateruli. Ano po daw magwala? Wala
lang. Lugi ako. Lucid na naman. Kaya ako. Marami rin ako lucid yung... Saan ang sunod? Siyo. Huwag ka may tignan. Hindi mo ako sunod. Hello, my book. Wala ka ng maga. Ano? Ang phone. Yan. Ikaw naman yun. Ano kita ini? Uy, gabi. Nagdikiban. Sticker. Silang ewan, pagabos gate. Isa lahat. Ano ba ka na? Wala. Nakusip. Pistol ka. Yun. Pistol lang. Pistol lang. Pistol lang. Quality. Ang high. Let's say, lag, nakakabit ako. Oh. Ang tumal yung mga... Kalambatan. May plan to, may plan. Pakiplan. Plan. Hindi ka galit doon.
Nakakain, bro. Ay, nalugod oh. Alam ba, tara? May suka. Lakaw, yung bigla ko. Kayo ko. Di. Ay. Naigo ka nga. Ano ba? Eh, bumaba ka man yan eh. Malamang kita doon. Bangat. Ay, barawas. Hey, Michelle. Ma'am, pag-uusap sa atin. Pababa na. Ano? Baka mo na. Oh, nandiyan. Si Gonzalo, saro. Ako, yun na. Hindi mo nang ganun. Umulili. Oo, na. Paparis, dali. Yun na. Ay, Love. May mic dyan. Hindi mo na itong ako'y dito. Ay, wow! Implant mo? Implant mo ba? Sangam. Tapos rin. Relax. Boom! Relax. Relax. Ay. Oh. Dahil kasi nakakapos pa ng kusmanin nila. Hindi ko kusmanin. Ito pa rin malapis to ka. Away ko pa na. Ito pa lang ang say mo. Ninirig ko kayo ito rin. Ano ko ta? Nalagan ko pa. Hello, kita no. Ano? Hindi. Dabi. Thank you. Siya dagat. Ay. Ano to, mabutin? Tak. Ah, kayo. Okay.
Marami ka na. Ako! Ano? Pilit ako ba? Paano? Ito ba yung Noya Sibo? O, pakan ko dyan baga dream. Ano? Mid! Sa bridge! Oh, parehas. Oh, dyan ako sa gilid! Hindi ito na nga yung Baka pala action yung kabano ni, ano, dahil yung gusto ay gano'ng medyo baka pa nga na, Bumara ko nini. hindi. Ikot-ikot ko. Wala ko nini yung Baka nga, di na maroy. Bakit ba? O, pundo, arayo. Bigulo ko kayo. Mga malan dito na ay Nandiyan na. gawas. Nagustuhan ako. Nasa may gilid. Hindi na siya. Kung may nakita ka pa, pagkapso ka. Balik na gilid yung likod. Bawas. Siya. Ganon. Ayo, ito. Dati drink. Basta wala pera. Basta may do. Hindi ko nag-ibig. Payungol siya. Oh, fine, sige. Okay. Sarap eh. Boom! Bye. Laro ko eh. Para Kaya sa sa buhay mo rin, siya. I think. Ano? Oo, natulog. Alam mo. Hello. Masarap ito ko. Ah. Spin. Boom! Wow. 32. Ako na dagat ko pa. Nahilig ka ng luwa. Yuko! Ba, yun na nga. Ayun no. Ano ba? Tas akin na niya, hindi ko magpatago. Paano ba ka mo? Garabon.
Kulang piti sa dream. Yes, ayos. Lat. Pero nadaan mo. Saktuan. Ay! Bang! Kaya. Pa. Wala ko iklikan ginando. Sabi ako. Ano gay? Parehas mo sa naong palin. Iklikan. Iklikan. Wala sa iklikan pa din. Kaplan ko na. Sa mata bumuka. Kaplan. Abi, kabudaan ang Iklikan yun eh. Naghilot ka magbalik pa ni Jay. Ikaw ang balik ka naman. Iklikan. Yaw sa ano. Lugya ko nga yun. Parehas. Wow. Yes, bro. Sus. Satir. Wow, right-click ka. Show, nag-reload. Delay. Satir. Delay so are you? Yan, by time drive, by time. Sige na. Diyan ka ulo sa bisa na. Ika naman, rin sumakot sa tipo nga, hindi sa ano. Margong kapayuglong. Kung nga, tinarangayin niya ako sa beat. Satir kag ko. Rambikan! Nagpapagkat ang buhok. Tapos ikaw nga nagpupunsa. Ako ang lupa na yan, nagpupunsa. Tigiling na ako pupunsa ka. Sus! Oh, sus! Arong-arong! Saron! Ala! Ala, talat! Yung kurong sa tagputay mo kaya? Ano mo kaya? Yung ano? Ano? Ano ko sa nung? Basta walang sabi. Ben, brain. Ben, maganda mo yung pakalit mo. Wala na kasi. Yan naman, playbook niya yun. Kaya doon talaga. Gusto lang. Tayo nga rin kung pumta sa flow. Gusto lang. Iyo, basta yan pumta ka. Kasi tarong yung video. Yan o, wala kong kain ano. Sabi. O, ito na lamang mo. Tama mo ng ganda ko. Oh. And right. Ibis ba? Araw-araw! Araw-araw! Biglang ganito ano? Araw-araw! So, sarap mo pa yun. Hindi ko lang. Gusto ko sa tahan doon habang gusto ko. Ano na?
Nasa A. Kaya sa tayo labas ang umano. Access road A. Entrance A. Oh. Tingnan ko nagigilo. Pano. Okay. Wala lang kasi ka Saan ka muna? No, concert. No plan. Siya mo nalig ko lang ako sa iba't dito. Oh, no. Sabay na po ang iso. Kapag hindi ba dito? Hello. Ikot mo! Nakikitig ang mausay mo. Pwede na, ibo. Oo, bamo. Sus! Di ba iba pang tatakayo? Ano dyan, tikili? Abangan mo, nandun sa B. Kaya muna mo sila kumain dahil kaya nga, ayaw ka na nga itinari. Di kong pirok. Opo. Ano mo naraman? Hindi mo ka magician. Ang mayo, patatak. Walang patigil. Sus! Ano ng payo? Ikaw ng payo. Ako na sa to. Walang patigil. Sa kanyo na ito. 13.50 Ayaw kayo, Have ano. a nice day. At sa kasi po yung Hindi. Hindi ka magawa sa araw. Hindi. sapot. $5. Have a nice day. $13.50. Have a nice day. Maria daw ini po po. Maria yung nasa sobi.
May assignment ka ba, boy?
Yeah! Gago! Isa siya ang gawin ko.
kasi may anak kami dito. Lapit lang po. Ikaw ko naman siya sa kapit niya. Sige na ito. Natop mo ka. Ano ka mag-observe po? Paalog mo ini. Napapil yan na takan. Netrapal lang mo dito din. Kasi ito ko yung motor. Kasi ito motor. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Ano daw ang number kang loob? Ha? Number kang loob. So, ako daw. Sorry. Ako rin sa Facebook.
Okay ka? Crossfire, Major. Major Paul, ayan o. Unipulo, tas na Rambo. Question. Ha? Short. Ayaw. Computer 4 is still.
Computer 4 is still.
Nagatakas po yun. Ganyan mo, alam ko yung pintuan. Para hindi makalabas yung aso. Bigay mo na ito bubugay aso. Shoot, shoot. Computer 3 is still.
Computer 3. Still. $19.75. Kano maglaba? Have a nice day. Ito ang malili. Mapabakal ko. Ano ba ka lang? Ano ka ng tao? Ay, nagsarado. Sarado din sa... Ano? Sarado din sa Baramida. Ano ba nang bakal sa ano? Sa may bakalambaga kang ano? Bakalang kang Victoria. Sarado pa mo dyan. Sarado pa dyan araw sa nabukasan. Alas 5. Hindi ka naman natao. Basta may wala biging atin. Katoro. Sa baba. Ito ba? Ano video? Ano ba ba? Snake. Tuwagan niya. Stapler na. Kung ang sapatos dumanin mo, ikaw mo dumang sa kanyang. Yung makat mo dumang sa... Yan ang nawaran ka. Nanalo mo dyan sa pinto? Ba't yan mo din nanalo sa pinto?
So Daniel Curry. This week of Daniel Curry. Right, man. Please try to tell the truth and nothing but the truth in this investigation. You have to tell the truth and nothing but the truth in this investigation. Here is what the truth there. Thank you. We start with the date of February 18. February 17. We start with February 17. Right? You right, man? Then you go. Open ka. Kawan, tanda. Maaram kung ano ang Mabakalina mo na kung ano. oh, sige na. Hindi. Pada ko lang. Ko. 1:30. Basta check number 1 ako. Hindi mo siya uminom. May ulit pa yan. Marlboro Black. Basta check number 1 ako. Ayan. Connected. So, di ba yan ako ang tawagan. Tapos, uli mo yan sa iyo. Kulang. Magad ka sando.
pareho. Okay.
What's up? Oh, ano? Mainom ka? Ano, maluwas iyan, no? Maluwas, ano? Atin, ah.
Sarsi? Nakaw na pala kanilog sa biga na ako. Pagkas pa na sulat. Yun ata. Trabaho. Kailan ganda siya doon nag-ubuha. Mainito na mga pinag-magkalitan. Nakaw. Ha? Kalaban mo yun siya. Kaya man, kung dito ko man, di Manila ba kayo ito? Titinganin, kung siya nagkatawang kompromiso. Ano yung ipakto ba? Diyan nga naman sa, naman sa, pinapawan niya ba naman? So, alalit ang pulman. Ay, nakalaw pa lang siya naman. Nagpapagkaro ka. Pinagaling pa sa Philippines. Napipinod siya sa mga kararawan pa. Ito niya. Hindi siya talaga mapahamak yan. Nagkakuha ka na sa asa? Tira. Ay, kabot ko sa Rubera. Pinapinabakal ko sa Rubera. Pagsilip ko. Hindi pa sa Material ka din yung Kunyet. kunyet ka man. Kaya tigilit na ka, pera. Kaya tigilit. Nagkuha na. Tapos na siya, nakakuha na pero hindi ko alam kung tira ang kinukaan. hindi pa sa Kasi Merkules. Kaso ano pa, ang bulan na si ano? Anong ginawa yung malasakit ata? Ba't sa asa? Ay, kasi Merkules, Merkules, hindi ba kina... Ay, yung iba naman. Nakaan. Ay, Martes, kaya... Malasakit. Hindi ko pala tarangan ako ito. Mag-ano kung may isa malasakit. Hindi pa rin. Malang tabulang kung malasakit. Ano? Ako baga, kahit umunin, sa kumakuntin ako siya, kung hindi nila bantin kasi kaya siya, ay makuntin ko sa ako. Sabi niya siya, take ka ang 30,000 to 300,000. Oh. Yung pala, hindi ka sa kakanin na araw na. Kaya ko sabi siya, kaya na ma-approve ba, hindi siya approve ba. Pag solo pa lang. Oo, pwede. Tapos uwi ate, sabi ko, sir, maano na ako, maidok. Yan na lang ko niya, kumapag pa niya akong dismiss. Yun, taga-6 mil na baga ako. O yun, paano sa kangayang dismiss? Wala na sa iyo. Pag mag-college, dismiss. Depende sa ano, sinindi ko rin na culture college ko ay nakaano na. 6 mil na talaga sa college. Eh, kaya napipilihan din pa ang Oh, 1.5. Pero ang simana mo, 1.5. o 1.5 plus ano ko, may 200 ako, 1.7. Punta ko sa gusto. Mag-ilok naman ako, diba? So, pag yun, yung plus ng 750. O, di ba, doon ako sa, utro naman na, ano naman ako ni malasakit. So, Wala ka sa malasakit. depende sa, ano sa, dismil mo lang pinaka, lang pa. Ang minimum. Yan also, ikaw, Ano ka na lang? yung peto ka ng sanay. Ay, diba, bro? Ayun, sige. Hindi nga. Parang
Pinula.
Hmm? Awal. Hmm.
Tuman. Ang kakausa.
Talaga nga yun.
Kapinsan ko. Ano ko ba ni Tay? Bye. Bye. Nga, hindi sa hospital na ito. Kini? Ilang? Ilang? Ano sila? Ano nila mo ano? Ayan ang Okay. Pa. Ito, hospital. Ang na. Tagaling ko na kung ano everything. Yung? Yan. Lahat na naman ito. Tagaling ko na po doon. Gulo. Power. Ano? Good lungs. 6. Hindi yung pink.
Alam mo kasi magpag
Ako ng pisawan. Ano dyan sawan? Wala naman po. Tapos sa likod. Makusap ko na kayo sa na ako. Ako bitumat sa ito. On mo pa. Basta sa likod. Di ako. Wala ko. Ha? Kinag mo na sa bubong? Agay nila yung... Diyan, di mapag-ulit mo. Ah,
Ano mo, one food? My God, ito. Sa mga medyo ko na po sa Oh, shit. Basta may right back.
Utang ayok. Ayaw mo pala di ako nakakaiyak ko. Ngayon mo na siya. Subag mo na pag-iatay. Hindi ko lang. Yeah. Sabotage. Balik-bangan. Mga ito na yung mabikot. Kayo mo ba? Easter Valley.
Tama na mo, sa alis ko. Papak na tuka mo. Ako naman. Ikaw ano, Pen? Mag-alog yung digit ko. Saan ako na si Jeffrey? Open data, bisawan. Talaga. Nakakapunta din sa kuya ko, ipiliw. Kuya ko yung nagkakaba. Ano yan? Saan? To? Oh. Oh, yan oh. Ikaw? Nakahit na yun eh. Ha?
cheater. Wala mo ba cheater ang ako? Saan ka nung click na? Dako, naglulungs na ba ng
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Isa ko na, parang mga sila. Pistil ng gamit, oh. Ayan. May sarap ka. Apat na? O, bebe? Dan kali. Magkaranan. Tapos, Kaji, boxy. tapos, Sabi ko sa'yo, ba't sa siguro ito nakakuha yung dapat kung paano magbigay sa pag-ibig. Dahil hindi ko kanino binubinong Oh, dan kali dah. kami rin na pinapakipali. Sino yun lang? Kasi kung tao pag pagtapos na, no? ha? Hindi, ayaw ko na. Buha ka talaga ka naman. Dahan ka ano? Ay, Lunes, nandun ka na. Pero ako dahil. Yan ang sarap pinili. Ano ito? Puta ka mo nga. Eh, bago ka ano? Bubo mo nga. Mas ko lang kanino na umayos ka. Ha? Tapos, may number pa. Hindi na kami niya eh. Umarin mo ko nila mo. Kaya, arin mo ko. Kira? Ano, ano ay kulang? Mga Christine. Makulong mo daw nga yun. Maglang ka lang umayos ka. Alam ganda ka pa ang sa buhay. Teka mo.
Hallelujah! Tinauni mo pa. Tinaktak ko doon. Ilapot mo. Picture ako sa taas. Ito. Pero pala, nakaano ka na? Ano kang pag-ibig? Dahil? Kaya ako ito sa mo, dahil kaya ako ito sa mo, kung araw ka ng form, ilalakaw pa yun sa Ligaspe? Kami pag-ibig siya. Pero Online man sa na. oh, gra online nga rin siya. Siberon. Lusay. Malakas na siya. Malakas. Ngayon, Sana mo yun, Nawi. ang naganda na siya. Oo. I-complete ang sa requirements. Ang gra, ano? Kaya ang piraso. Ito, ano? Siberon ko eh. Hoy, Jipe. Jipe. Ikaw mo nakasirap ka na sa gilid mo? Kung isa na sa gilid mo? Ang birthday. Dahil naman ang birthday. Isip kaibihin ka. Salamat. Anak! Ano mo? Mahal ka yung Jipe? Mahal ka? Ay, para ba sila? Hindi na na ako. Pwede na mag-Jipe si Floyd. Pwede na mag-dapat mag-Jipe ka sa Jipe. Mag-Jipe sa Jipe. Pwede na mag-dapat. Nakasalat na ba ka? Isyo, gila nga ito. Lahat.
Yung pintuan tabi. Lloyd, ang ganito. Lloyd, ganun mo!
Eko aram. Ano nga ni? May flash spread man daw dyan. Ako po. Bahala na. Kung saan makaantos. Sa saod. Hinandol sa payo. Like ko aram kung saan. Sige na. Esperado. Ha? Ay, ano, pinakumbado.
Minalik na ba galing? Wala nga malik mo. Una. This is ano ang sa kuya sa kwenta. Dapat hindi ako sulipin yung nag-ano. Hindi na sulipin ako na din. Friends ka kami. Ma, Sila kayo dis ka ba guys? Hindi Boy, ba na? Hindi mo kayo sa forma. Hindi siya ano. Hindi siya hindi siya payo. Ay ba ko tunan? Kapag sa payo gamit mo ito. Sila ba ang tao? ala. Ikaw na kasi Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Hoy, bimiro na. Hoy, bisito. yung mga ganito laki. Ando na na yung ka.
Nag-post na suwan mo, nag-post. Ano, kalaban. Ikaw, sino? Pinag-post ako? Ha? Ha? So sabi AI Souls. Iyo. Baka lang intro lang sa Facebook dyan. Baka lang intro kita ng video. 25 na. Baka lang intro lang. Ha? Wala ko. $25.50. Have a nice day. Let mauruan Computer 3 and computer 4 change places. Sulul! Pakyo ko mga distract niya. Ganun pala nagagawa.
random na dapat ilang kailangan. Tapos nag-ipon. Ito yun. Correct yan. Iyon. Okay, wait. Siyempre, ako ganito. Saan na kuya? Saan na kuya? Okay. Oh, yung bagang taon na ninyo parang oh, ha? Matimpla ka ng gatas. Matimpla ka na. Ha? Tubig na sana. Ano? Buko iya.
Bakit? Ay, naku kuya. Sige na, meron din na bunga. Ano dyan si kuya mo? Turog dyan si kuya mo. Ano? Ay, ano rin ba? Tapos ka na. Ay, ano ko? Natimpla na sa mukha. Ayan, nito. Ha? Mama na tayo. I like you. Dapat summer, eggs of ice. Ayan. Ako, pagkalba ng food. Uy, sorry, naisip yun. Ha? Nasa ko yung may alin na, tinuto ko ng bagay. Sabi ko na daw. Ayaw, sabay.
Bakit pa yung binusimulay? May nga, dahil lamang. Ano ba ako? Nagkakampi.
Ay, tubig, tubig. Hindi ko pwede ninyo. Basta mo na dua.
Sabihin mo na ako, bro. Meron mo pa ba? Tama kayo! Gusto ko ba? Buti ba nila? Napay! Ang pang! Ano nga din? Ano?
pira ka. Siya to. Okay man siya to. 11. $11.50. Good evening. $4.50. Good evening.
Mhm. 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 No, ano ko baka nabon eh. Bakit pa naman? Palaman? May palaman baga dyan? Ubus na. Duman, no? Ay, wala na siya. Tagihan sa daw. Tagihan sa daw. Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm. Mhm. Mhm. Mhm. Mhm. Mhm. Mhm. Mhm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm. Mhm. Mhm. Iya. Mhm. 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 Mhm.
Hmm. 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 Hmm.
Ha? Rakangin. Diyan sa Kaganano. Digdi sa Ayelo. pera. Saro. Hala, tilang. May yelo pa da, mama. Dahil na dahil.
Ngayon, Ano oras na shift? 6:48.
Hindi siya. Hindi ko. Paano? Paano? Ayok naman. Paano? Paano? May bago naman yung concept ako. Alam ka kung naglalayog ka kung sino. Focus ko, ability. Layog ka man ang may baile. Ano yung ano? Paano mo dadaling sa sapatos ni Nono? Paano sa sapatos ni Nono? Sabi ko, sige, agad, ano yan? Ang pagtang, pagpamawag. Pamawa nun? Hindi mo dito ka lang kung Isa noy, kasanay ka mag-computer. Tayo tayo. Ano ba na ang? Dali na ba na kaya pagkuso? Ay, okay. Kanay ka pa sa mo.
Habo. Balot. Balot. Malat ka pa. Sige, balot. Pwede nga yung sa schedule. Talakaw na. Nakainit lang ako.